Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Hello! Hi! Hello! Hello, how do you do? Merindal na po, merindal na, merindal, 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 merindal. Merienda, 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 merienda. Kung ako'y pag-aasawa, ang pipiliin ko, Kumusta po kamuga, boss? pipiliin ko, Ay, anak ng bomber. bumbero na ta. Bomba siya, bomba ako. Kaya mampala, nagayunan man ako mayan. Bomba Maray na hapon po, Legazpi City. hanggang Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta po kamuga, boss? Kami po nagalaom na kamuga, boss. Ayos! Sana po kamuga, boss, solve sa mga oras na ini. Good morning po, good afternoon, Legazpi. Probinsya Canalbay, mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta po lamang? Good afternoon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Maray na hapon po sa Endoga, boss. Taod-taod mga tugang pag-irestoryahan taang mahiwagang tanong, ha? Buda, tabi ang mga bagay-bagay na dapat daw pigasabit sa tuyang aki, ha? Mga samno sa pagkabuhay ng tao. Yan po sa tuya na pag-irestoryahan ko niya na hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. An sa tuyang tataramon, kabalang. Pero aram nindo kung anong, ikangayang kabalang ka, ha? Pero ang paguna ko kaya kang kabalang, kuan o ning batag. Anong inyang batag ya? Kinabalang. Bako man pala na din. Ako sabihin pala ng mga tugang kan kaba. Kamong nagdadangugo niyan. Sige daw. I-text mo na ako nindo sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Sige daw. 0928-777-5548. Ano pong sabihin kan kabalang? Nadagong nino sinabihan ka mo, ikang ngayang kabalang ka, ikang katultul. Sige daw, anong sabihin ka yan? Hello? Hello? Malang sukay na dakulao da buranga. Sukay na dakulao nagura na apod palang kang kabalang. Oo, kay Kaya palan manaytel maso batag na dakulao apod mang kabalang. Ade, nakakaon ka na kibatag na kinabalang. iyo, dakulaon. Pag Dracula palang kabalang. Iyo. Andaghan nga gari kabalang. Salamat, Manay Telma. Dahil mo na, walang ko lang naraman. Ang kabalang palan mga tugang ukay. Pag ano kay palan gurang na, buda dakula na, ang gusto sabihin palang kaan, kabalang, talaga. Ang paguna ko expression sa na pagdrakul. Pero sabi digdi, monkey, to act like a monkey. Yan, it's a monkey. Pero kung naghiro ka da tabi nagari sa ukay, ang apo da tabi kaan kabalang, kinabalang. Yan, alright. Yan po ang gusto sabihin palang kan kabalang, dakulao na ukay, gurang na ukay. Ha? Pero da tabi pag ikaw man naghiro nagari ukay, ang apo da tabi kaan kinabalang. Good afternoon, ang kabalang po ibig sabihin big monkey tapos gurang na. Talaga? Okay, tabi Henry M, nagurang. Yan. Yan po ko sabihin mga tugang kang tataramo na kabalang. Yan. Kumusta tabi amigong Richard ang sa tuyang merindalan? Maray na hapon sa mga taga PLT College Ginubatan. Busing, maray na hapon. Ang sa tuyang merindalan, mga taga dyan po, mga tugang sa
Ginubatan Albay, kumusta po? May masiram mo dyan sa ginubatan na. So, pansit bagamigo na may sabaw? Masiram mo dyan. Bossing Richard Opeña, Marinaga, hapon. Good afternoon daw sa Macedonian Heritors, mga Dapinkers. Happy listening sa mga Legaspeño Albayano. Happy and sad. Dapat stay tuned in to sign off lang sa DCGB para always happy po. God bless all over the world. Yan. Thank you, amigong Cheryl Aranya. Good afternoon, Henry M. Permi akong nakaantabay sa imo. Permi kang maugma. Sa ibang mga sisibot nakakadepensa sa mga na nakapwesto. Buda ni ba ikabaya, cool na cool ka sana, kaya gusto ta ka. Ay, salamat po. Salamat. Salamat, on. Good afternoon, Tabi, sa mga mga taga-Rawis daw. Purok dos kang Rawis. Good afternoon, Tabi. Good afternoon, Henry M. Mga taga-Rawis daw, pa-shout out po sa Rawis, Legazpi City. Oy, the best, ha. Good afternoon, Tabi, sa mga Rawis. Mga taga-Rawis, Legazpi City. Kumusta na kita? Ano na kita? Ano na? Ano na, boy? Good afternoon, Tabi, sa mga kay Chit ate, ha? Si Agum ngaya pag-iyo, ragan, ang apod ko, kabalang. Grabe si Agum mo na. Tata, pikapod mo si Agum mong kabalang. Okay pala niyan. Lilia Ramirez from Cagiba, Ramirez family, good afternoon. Ang kabalang sugurang na tao, madunungon ang payo. Ayan. Edis Keho, maray na hapon, kumusta po ang mga taga-Legazpi? Digdi sa Laguna, Kasubago, mainiton ngunyan, medyo malumlom. Arnie Core, good afternoon po sa mga taga-Ligao City. Belen Asorinia, good afternoon. Hamir Lola, Chit ate, good afternoon sa mga taga-Taisan Legazpi. Hello, Sir Henry, sabi ni LC. Yan, nahiling ko Kasubago yun yan. Nahiling nalaka ng mga parantabay ta. Mga tugang dyan sa Legazpi. Good afternoon. We love you, Sir Hen, from Santo Domingo, Albay. Good afternoon po. Sa pagbabalik, pagkatapos kang report ni Jimmy, pag-iristoryahan tayo ni mga tugang na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Magayon ining pinurward sa ko ni Renen. Sabi digdi, a man without enemies is a man without qualities. Ayos, migo. Listen up, man. A man without enemies is a man without qualities. Yan. Taod-taod, mga tugang pag-iristoryahan ta daw. Mga bagay-bagay datap. Ay, sandali, nawara lugod. Mali lang, ha. I-share ko sa inyo ning pig-share sa tuya. Mga rason, ay na nga itong salbatan ng oni. 8 bagay na dapat mo databing sabihon sa aki mo. Yan. May mga 8 bagay pala na dapat ang itaram sa mga aki ta. Bako na paminsan ng aki ta, may muda ta sa nang bigla na ikang mo natdadasbag na, bubuhaton, dadapian. Jimmy, nasalita, mga tugang sa report. Hali po dyan sa luwa sa Ramon Tadao. Ang mga dagdag na istorya. Jim, good afternoon, Jim. Yes, salamat, BP. May dakulang istorya sa likodan kan landslide sa barangay Burabod sa Libon kan after Bagyong Christine. Kung saan iniro pa pala, nakakaresebi na ang sangguniang bayan digdi sa Libon sa pamamayo ni Attorney Vice Mayor Mark Gregor Saison in mga reports gikan sa mga barangay kan Burabod, San Vicente, Niño Jesus, alagad aligado may nag-exister illegal mining. Latahaw kan mga bulod na yan, tahilira yan in mga bulod sa linderos kan nasabing mga barangay. Garing na eksakto kung sa'yo na porsyon kan mga bulod na nabanggit an mina dahil lang sa obligado dahil nararanihan kan mga taga-barangay magin kan mga otoridad dan sabi may mga bantay armado. Kaso bago sinagibo ang regular na sesyon kan sanggunang bayan sa barangay San Vicente mismo kataning kan barangay Burabod kung saan sa Burabod iyon barangay na subulod guminaba nagkatarabunan maabot sa 20 harong asin may missing na dahil na nakuha. Habang nagatindir sesyon ang DCGB News nakikita sa Hororon na nag-ship sa
anggulong posibleng suwalangkaw na bulod sa Burabod apwiro sa dating may gaak, batak, Oo. mas agrabar ini kanaligado illegal mining sa lugar. Salbatana. Kaso pigin bitaran sa mga punong barangay sa mga nabanggit na mga barangay, alagad nagkataon may pamiting man sa munisipyo so MDRRMO sa mga kapitan ta preparasyon sa nagrarani na naman na maraot na panahon, mga representanting konsyel sa barangay ang nag-reparecer sa sesyon kan bayan nagginebo sa barangay San Vicente. Session pig-interview niya to so mga kagawad sa barangay sinda nagtutubod na so pag-collapse kan bulod sa Burabod posibleng may koneksyon sa mga nadadangog ninda na mga pagsabog. Muraber kan bagyong Christine. Asin durante kan kasagsagan kan bagyo gari may sinabay na nadangog sindang sabog. Na suspitsaran may blasting tuman sa mina. Iyo na sunod sa eksena nag-collapse na sa bulod. Analigasyon coal o uring nag-uulkab duman sa mga bulod na ito. Man nagsasabi na gold. Ngunyan mismong si Vice Mayor Mac Gregor Attorney Saiso na alarma sa pagsabing nangyari na sa indang pigtatakutan. Ani kaditan tan so source kan tubig sa Libon diyan sa nasabing mga bulod iyan nagkukuanin mga Burabod. Kung padagos pagluluhuunan mga bulod tulong aspito ang posibleng mangyari. Maapektuhan may environmental impact apektado ayun nga ni ang tubig and dayaw ng posibilidad na mautro giraray ang pagbagsakan mga bulod. Iyon na iniyansaro pa na kunigwa na dyan ki mga armado na nagbabarantay asinday nalalaog na raraninin mga otoridad i-question na naman ini pagabot sa pasi orden. Ini ang panibagong kabtang inistorya sa Libon kung sa dahil nakakadot-dot ka ini ano ang masunod na mangyayari sa Libon. Kung tayo ning party kan intervista ka sa bago kay Vice Mayor Mark Gregor. May pinag-landslide na area dito sa Barangay Burabod. Actually, before the landslide, January, may mga nagdulok na po talaga sa sangguniang bayan na allegedly may mga reports po dyan na may nag-illegal mining sa area kan Barangay Burabod, San Vicente. And dyan nga nakabot pa sa may parte kang Niño Jesus and Magalyang. And ngunyan, nangyari sa landslide, na-brought out na naman po ini. Actually, nakul na po akong request sa mga agencies sa MGB, pinatawag din sa DOE. Sabi ko ang pinag-ano kaya pinag-illegal mining dyan, pinatawag din sa DOE. Tapos sa DNR, ang recommendation, mag-ibon ng task force. And sa tuya pong LGU, nag-ibon ng task force, as ko sa muyang report, na wala pa sindang action. Ang gusto nila, mas takulang task force ang mag-imbestiga dyan. Ang anuman kang PNP sa muya, dadayin sila nagkakalaog na kay buhan may deponent para maka-request sila ni search warrant tuman sa area. Sa owner, hindi man pinapayagan na makalaog tuman sa alleged area an illegal mining activity dito sa Samuya pong Banwaan. Pare po, talagang nakaka-alarma ini sa muya. Ngunyan, nangyari na so kinakatakot min na mag-landslide, nakula apektahan ng mga harong, may sarong nagadan, tanatapunan. Ang area po, paikayan, kung talagang totoo ang illegal mining activities, grabing epekto po ini dito sa Banwaan. Ang source kang tubig, kang Libon dito sa sentro poblasyon, kang Big Five, asin katarait na barangay dito sa Barangay San Vicente, ay halik po dyan. Kaya paano kung maapektuhan ang source ng tubig? Po ang talagang... Imigit po palang talaga ang magiging dapat action dyan, Vice. Anong plano po ang sanggunian? Ngunyan po talagang nag-invite nga po kami mga resource persons, nag-iguman po pala ng meeting duman sa Office of the Mayor, kaya dahil naka-attender sa Muya pong regular session na pinagkondusir mo po mismo sa Barangay San Vicente na gusto mas marami sa mga tao na apektado. Kaya muna session may kami sa San Vicente National High School Covered Board. Okay, ano yan? May mga reported na may pigluluwas na mine materials yan.
Ang reports niyan, yaon po digdi ang nadangupan po ng mga digdi participantes sa satuya pong regular session sarong representative kan barangay Burabod as in representative man kan barangay San Vicente na talagang nadadangog ninda kung minsan ang pagsabog dyan sa area na iyan. Asan sarong po sa tinaram ng barangay Kagawad sa barangay Burabod na ang gigibuo na daw ninda talagang desperado na sinda ma-campaign, signature campaign sinda. Tapos na mga residente, ma-signature campaign na i-address sa DNR. Dahil sabi ko talagang sa mga tao talagang kaipuan ng katapangan. Although kami po sangguni ang bayan since January pa nagbuo na kami ng mga investigations, letters, nagparapadara ako ng letters sa mga agencies. Ang makamumundo talaga po, talagang no actions from the higher agencies of the government. And di man po sa local government, inahalat niso action kang task force. Ayan. So it is development po, magkakaigo ka ng representation with the Office of the Mayor? Ang po? With this development po tabi na nagkadarangulin doon dyan, magkakaigo kang representation na makauron siya, si Alcalde? Actually, ang ginibo kang Office of the Mayor is nagibuning task force headed by the Menro. Na si OIC Menro head na si Architect Nolan Serrano. And sabi ko nga ngunyan, if dai nagtutupot ang satuya pong owner dyan sa alleged illegal mining activity, maybe we are considering to authorize the mayor to request for a writ of kalikasan to the regional trial court para at least pag nag-issue ng writ of kalikasan ang satuya pong korte, malalaog na kang mga iba't ibang ahensya para maimbestigahan ang allegations na mining activities. Kung bako totoo, mas maray. Kung totoo, grabing panganib ang madadara po niyan sa muya sa Baluan ng Ibo. Talagang dahil po ng immediate action dyan, dapat surunudan ng mga... Yan na. Dako lang problema na naman. Ako, kulog lamang ang loong ko. Di lamang kinakaka-confirm kanya na barangay official o sisa dyan sa taga-munisipyo kay Arogan, maski ang pulis, di kaya magduman, kaya pang pag-search warrant yan. Siya nakakarani. Ha, Jim? Siya man nararanihan. Nata din naranihan. May mga kuwan nga May mga ano? may mga badil. Kaya nga may nangyari palang ka, hindi kinakaka. Awan ng luya. Kasi Vice Mayor dahil maski si Vice Mayor nagparasurat na dahil sa mga ahensya kan gobyerno, di inarbulod na tamang kuno, taman nga nangyari. Kung sabihin mo, saan ang nangyari tabi dyan ng barangay? Burabod? So, balita tabagang kuminulaps na Burabod Mountain. O kaya nga di ba? Ayan nabulod na sa may Burabod na. Ikaw sa kang landslide ka minaging taguran ba ko? Ano nang nangangalas man ako kaayan? Simpleng bagay yan maski ang barangay official, daram ko igwa kaayan kay Arogan dyan? Kangalasan man, kan sangguni ang bayan. Maski ang sangguni ang bayan, maski si Mayor, Libon, maski ang alkalde kang Libon, di lamang sige kusog kibot na mendro ipahiling yan o kung talagang totoo yan na aligasyonan o dae? Man yan kada kulkutan na baga mga pagi, pwede mo Saan i-draw. man maagi yan na kung totong igwa kay Arogan, saan maagi dapat, bako may dapat may tinampo yan? Nagagida sa tinampo kaya na may suggestion na mag-checkpoint na. Oo. Nadako nga ni kumpagi Sisa ko. nag-checkpoint naman. Nag-request na magkaigwa ng checkpoint. Sisa nag-request na magkaigwang checkpoint. So, sa sangguniang bayan, may suggestion na magkaigwa na ng checkpoint naman. Oo. Kung Kaya na nga pinagluluwas. Di pwedeng iyan na iyan gari. Makikoordinan sa army o laugong ka ang army, hilingon sa maski hanggang sa entrada sana kung ano man ang gadyan. Medyo concern na ako, Jim. Ang kulog kang payo mo, gari kulog kang payo ko man ngunyan. Kaya minsan, pero dahil magtatrabaho tayo Nangangap ka paguta. Ilingon mo may duda. Kaso rin pa dan sabi ni Vice Mayor Saison. January pa? Ano na? Para po na Hindi ko man party lamang dyan check kung may permit yan. Trabaho kan, although gari sa arog nga kang Pedro Albay di ang pwede albay kita
pag-abot sa Provincial Environment and Natural Resources Office na ikuan iyan sa Bureau of Mines. Ano nga na po gaan? MGB. MGB? Oo. Ganun ang ngalas. Ang pagnalas Ako to, mo, sa pero kung MGB. pagnalas, ganun ang ngalas man talaga ako, Jim. Ano yan? Kaya ako nga ni. Nya, kunday kayang tuka doon, may drone baga. Iyon ang yan. O baka aligasyon yan, baka daiman talaga. Ay, so mga kagawad dali sa barangay, yun duma. O ano, so kagawad sa barang. Day, susanggo na ang bayan kan ginubata nagpaapod lamang ki committee hearing. Bako ginubataan. Oh, libon. sorry. Kan Libon? Oo. Di nagpaapod ki committee hearing kung ano, totoo man ang ganyan. Amo na, may resolusyon na nga ni. May pinabot na sa sanggunian sa DENR. May nakanto sa nasa DOE. Wala man na aksyon. Ano sa aksyon kang dinar kang sinuratan? Ano ang tenor kang resolusyon sabi ni Vice? Di ka ipabot nga ni, naimbestigaran niya. Dama, kangina nga ni, inimbitara naman sa MGB, si Apsimo Chief, Oo. Chief, Oo. mga ahensyas kan gobyerno. Wala man nato nga. Di kinagabot na Ha? natay yan. Nga ni. Kaya sa mga barangay, disganado na. Magakuha na sa nangaya kami, mag-petition letter na sa nangaya. Wala man nga na dakwan. Wala man nagagaribo. Nangalas man ako kay niyo. Nangalas man ako kan Jimmy. So doang konsyel ka Subago, gustong tuka doon. Oh, di nagbalo. Takot man nga ni, tabak na kita makaluuli. Gano, Ano nga niyan? diba nini sa Burabod, San Vicente area ba ko? Ang burabo, dalang kawo niya na bulod. Okay. Magka kuruan yan, BP. Magkadurugto na bulod Okay. yan. Ngunyan, di lamang kinakahiling na ngayon, nagpinag-aagian mga truck na kung may kargang mga ano nangyari? Nag-aagi dumanda sa ninyo, Jesus. Okay, Kung ngunyan, isa'y masita nga ni, kung igwang nahihiling na mga kuhan. di lamang kiminasitan sa barangay na traffic checkpoint na kung ano, sir. Kurang nga ni, kaya nga, ang barangay, siyempre, nakuha man. Pura, siyempre, kung yan. ikang kapitan, ikang konsyal dyan, mangalas ka, kung nata may mga naglaog-laog truck na pasiring sa lugar na, di mo alam kung saan matamaan tos. Noon sabi ka sumaw kan surong konsyel, sinara na duman sa ninyo, Jesus. Oo, Kung yan ang ngunyan. ginibo da, nagibunin sa diring tinampo, digdi na da sa may area kan San Vicente, Burabod. Sisa nagibukan tinampo. Pan pagtubod, so, ito, mga nagakuha. Siyempre, Ngayon, so, magagiman sa na. tinampo, di ka man basta-basta na mag-bulldozer kita tinampong, dahil pagka-approval ka anso tag sa diri kandaga. Ay naman gayon nag-aragi sa mga approval. Pura, di lamang anso ang inagyan natin, di lamang lisyang kang barangay official namin nagbukas kita tinampo. Amo man is istorya ka Subago. Nakuha na ko. Kasi ta sinuratan tabi yan. Sisa sinuratan tabi, James, sa MGB? Saan sinuratan? Ano yan, dungugunta. Binasa ka Subago, susurat tali sa dinara. No, sa Kagawad Bong Bilaso. sa kita po, Susangguniang Bayan, para ipong resolution address to DNR, to different government agencies na makatabang sa ton at sa issue nga ni adyan sa alleged mining. Ang waan, so DNR, nagpadyan man po sa Menrota sa big big accommodate nga ni Architect Serrano, so Menro designate. And ato po sa investigation report na yan, no September 2024. So, na yan according to Architect Serrano, still, wala pang action. There is still no action regarding the issue because they are still creating a bigger task Okay na to, force. James. Kasi, Enero, nagsurat sa MGB, tama? Anong tenor daw kang lamang kang surat? Naigo Yun ki naman Alice Mining? Dahil man naka-action da, ang disposition da, mag-create niya ka monin, task force, ang disposition sa lokal na gobyerno. Nagsimbag sa hindi kay Arogan sa MGB? Dinar. Hello, Joshua?
Pipi. Duman na daw tabi sa agang MGB. Nadawag po yung report ni Jimmy. Oo. Di na kaya akong kunta kay Director, nawara sa kapunbog sa kuya eh. Si Director sani? Molina. Director Molina. Duman ko siya makaurong kay nita. Nadagog po yung report ni Jimmy. Kung kulang ang detalye mo, review mo to taod. Ihaputa daw ini. O, nangalas man ako kaanhanggan ko niyan. Dahil action an LGU, pati ang lokal na ang DNR, tungkol dyan. Disposition kan DNR, mag-ibong ka task force. Andi pipag-ibok. Natatakay po na mag-ibok task force. Imbestiga rin na. Kung igwa itong salbatanang ito, kipermit na magkwari. Ang nga niya kan sanggunang bay, nataday nakakadirikta duman. Yan, okay. Joshua? Pipi. O, bala ka na sa aga. Yes. Iyo, pasiguro lang. Opo, always. Pasiguro okay? Kumusta ka mo? Okay man ka mo? Joshua? Okay man? Always. Sige. Sa aga, bala ka na sa dinner, ha? Okay. Kung bako, si Joshua naman tapos si Boy, padumanon ta sa Ninyo Hesus. Biyo. Bala, Diba? sumasagot niya ang bayad nga ni takot Magkakalasan ka. man, Jimmy, nang isimbag kang MGB, kang DNR, mag-create niya task force na mag-investigar. Dahil hindi pwede mag-inisyatibong investigaran kung ano man ang gadaan. Kaya naman, digdi sa munisipyo, ang simbag naman, Oo. nag-ibon na nga kami. Unya tataday pang aksyon, dapat nga gumibo kita nin mas dakulang task force. Siyang chairman kan task force sa munisipyo? Raman iba dyan. Siyempre, O nag-ibang task force? Oo. O tapos ano na ginibo kang task force? Ura nga ni aksyon. Dapat so therefore sa ginibo kang LGU, member rin na sa DNR? Sa pulis man, ang sabi man kan pulis, dapat ngayon may deponent kuno. Ano daw na deponent na pigit? Nga ni daw, makapag-kwasin na ni search Dahil para warrant. masalbatanang yan. Di man kayo po na maglog ka na mag-search ka. Ang importante, makaduman sa pulis, sa bunganga ka, na pigaligan na kung totoo, igwa. Tadi man kayo mabawal na magdumang ka sa kanto kaan. Di man, takon may mga, alam mo na, Maski na nga ni, di lalo lugod na kung igwaki kung ano, di lalo lugod na magka-Koreana lugod, magka-beristuan na kung igwang armas ano kung dai. Kon sigan ngorob-ngorob man kan mga nagadangog sa imong tagalibon na opisyal. Ika na nga didi. Ika na nga trabaho. Ali na nga dyan. Di na sila. Ka nga. Kung araw ka na rin, hindi na sila magreklamo. Bako? Di wala, babayan ta na sila di lugod na magkaparantay na bulod. Bena, saga tayo na po sa DNR. Tapos saga pag nakaroon sa DNR, apulan ta si Mayor Das. Yo. Yan, pidi. Yan ang game plan ta saga. Kakaroon na Diyos sa DNR, apulan ta si Mayor Das. Anong plano ka yan? Kung totoo man agad ang alegasyon na yan, napigyan sabi ni Vice Mayor Mark Gregor Saison. Pero pa, yata so diinar, bako nagadirekta duman sa pinagasabing dapat ko tama. Nagadirekta sa Dapat ko Minro. ma-double check sinda kung totoong iyo kay arog ka yata. Kung may record na iyo kay arog ka, hindi may record kung yan legal, di ba? Ang sarong nga po dyan sa MGB, primero, natataday sinda nag-aparecer ngo niyan. Taro pa yan. Ikadua, natataday sinda nakakadirekta duman. Sarap. Ikadua, iyan Jimmy ang sa agenda ngunyan na hapon. Tama? Tama. Okay, good. Kasabago dahil si Pading Barnan apo ng taga-DNR? Dahil naman, tasara lampas na sa oras. Alam mo sa oras, Newscast okay. nga nito. Ako na ang balakan saga. Duman saan hapota yan, suy-suyo na problema nga yan. Tapi medyo nagkulog lang suluong ko eh. Yo. Hindi na. Ngaray ka, ni Bayang, alion mo na sa area kung una yan libon. Dapat na nga na kay Joshua. Awinda, salbatan ang pangyarihan sa mga baka. Ano ba yan? Sa agad. Pagkaulukon man kayang issue na dala lamang yun. Pero, so sanggo ng bayan nga ni, nagtumaraparte na si Vice Mayor Saison. Nagpapo, nagipagtiripon mo dyan. Di nagaratido sa mga inimbitaran. O yan Palo puntaan sa aga. Diba na lang mga tugang sa programa nga hapot. Kung ano man ang gadiyan na pigurunan dyan.
Pero mas maray mga tugang kung kita nagkakaon kita ba, nagiinom kita kialak, mas maray po mga tugang naigwa kita ki proteksyon. Ta kung di kita ki proteksyon, ang mga helang sa atay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang iyan nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Di tapos ang kaugmahan kung di magbabago, tanganing mga atay kay puhan mga tugang na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, sabi na nga ni mga tugang iyan po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na magataon din proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man o wara, mahilig man o minumuday. Mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid sa satuyang konsumo oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po mga tugang sa bastog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, sa pagbabalik, ang mga samno sa pagkabuhay, asin ang mahiwagang tanog, makalipas lang kini. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon, mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kumpleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas gulay po ulit ha? Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, TO. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikan.
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby! Yun na, okay na, sige na, okay na, sige, okay. Alright. Okay na. Awinda. Aha, okay na. O, ano na sa piganap kong numero? Palano na sa piganap kong numero? Pagkaulukon man, napapagala ko ngunya na hapon naman. Ako naman na-stress naman ako ngunya na hapon. Woo! Pangyari sa mga baka. May sense of urgency po dapat, sir, sa barangay po sa Libon. Nagaka-landslide since at risk for another landslide. Ang iba pa pong harungduman base sa satellite imagery. Alam mo ginugol nga ni kainin ko, ano? So, ano yan? So, mga landslide ni sa tuyang listener. Kumbaga, reparo sa Google Zoom, mga tugang ang sitwasyon duman. O sa gataw sayon taan, duman mga tugang sa programa tatabi na, na anhapot sa pagkaaga. Ang kwampalang kaiyan, kung non-metallic siya, ang mga mining ang namamahala Department of Energy pala. Kung non-metallic siya, kung metallic po siya, ang namamahala po iyo mga tugang DNR. Arog pa rin iyang kaiyan. Ha? Sige, papadaman ng kay Joshua na lang. But may contact na ako kay Director Danny. Tanawara kaya sa number kay Director Danny. Ako nagiraray. So, dati niyang sayang numero. Kaya, makwantatabian, mapakaray tatabian, ha? Mga alason man na pangyayari man sa maabaka. Alright, o sige. Bueno. Digdi na muna kita sa Padagos. Kan sa tuya, mga tugang na mga samno sa pagkabuhay. Alas 4 na naman lamang. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang iyan nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Kaya po ko di ka para inom ka, para sigarilyo ka, para inom ka nin alak, para kaon kanin mga matataba, sabi nga ni sa kan mga tataramon sa kanto, para talab ka. Kialak, magkuan ka tabi, magpreparar ka, tapos ang kaugmahan kundi ka magbabago, kaya po mga tugang kinakaipuan na sabayan ng protection Liver Aid. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at proteksyon kang atay, ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin, mga tugang kan Liver Aid, saro po yan na antioxidant na marhay sa pagtaon ng proteksyon. So, lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwede po na mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dahil mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, bakal sa mga piling butika nationwide. Tingnan na muna kita. Saga na tatod na sa mga samnuta. O saga na lang, tabi, Tingnan na muna kita sa mahiwagang tanog. O po, 100 pesos na lang kita 5 minutes para hulaan ang mahiwagang tanog. Yan. Okay, ulit. Yan, magayun. Madali yun ini mahula na di. Madali yun ini. Yan. 0928-777-5548, 0966-203-0034. Yan. Okay? Sige po. Mag-text lang o mag-upod para ramon ang mahiwagang tanog.
100 pesos tabi yan. Ulit natin. Yan. Okay? Okay na po? Okay. Isos, mga makaskason. Tabi. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon, sir. Mariapon. Ano pang tanog, bossing? Lata? Latang ng pintura na pigsamod. Lata na pintura na pigsamod? Ayo po. Boss, sarong lakad ang simbag mo sa tamang tanog. Haranihon na sana. Haranihon, sarong lakad. Bye-bye. Lata ng pintura Na? na pigsalansan. Sala. Bako lata ki pintura, bossing. Ayo po. Bako lata ki pintura. Ano? Lata ki ano? Lata kigatas. Bako man nga ni lata. Bako lata. Pero araniho na sana pare. Araniho na sana. Isipan ko gila yan. Mag-alalin ako. Sige, isip pa kimaray Isip pa kimaray. Isip pa, yan. Arani na kimaray. Arani na. Lata na hinulog. Sala. Tumbler ng tubig na nagtangkuan. Sala. Tumbler na aluminum po na nahulog sa paril. Sala. Paki-shoutout kay Kuya Ricky Kanbapa sa Batan Islands. Ano na po kita? Ayan, alright. Sige. Gurang na ukay, ang gurang na, latoson ko man ini. Good afternoon po. Ito. Tubo. Bako, tubo. Itong tumbler, itong lata, pararani na po ito. Magturugang na. Ang tanog po, lata na daing laog, pig kaputan sa gilid, tapos pig try po na patindogon. Nakatulong beses na pigpatindog, supang tulo, nakatindog. Yan, okay. Lata na pinapaligid-ligid sa laog na bato. Sala po. Sala. Dali-dali. Arani na. Ayam napigadilaan ang lata kay sardinas. Salbatan. Renen. Saro pa Renen. Saro pa amigo, saro pa. Rimat dit na sa Renen, kuan na sa amigo, sandangaw. Renen, baka dumali kami go tabing may oras pa, sinamud na lata. Hello? Hello po. Yes. Baso po, sir. Baso? Iyo po. Sala. Bye-bye. Iyo po. An may pinakaraning simbag si Renen. Alat ko na pencil holder. Good afternoon, sir. Kalo-kago. Good afternoon, sir. Ang tanog, sir, kaan kalo-kago kan Comelec Buda. Anong kalo-kago na? Natapig raffle ito latasunta ka dyan. Masyado ka na. Kalo-kago kan Comelec Buda kan Supreme Court. Ano? Mana, late na pig parturuan kibarya. Lata na pig parturuan kibarya. So, basong stainless na pig sipa duman, mataong lugar sa city. Kung ano-ano na naman nagkairi si Padindo. Anong basong stainless na nasipa duman sa mataong lugar sa City Hall? Kang Legazpi, ano ba yan? Kamo na naman na. Bagong bukas, nalatakan pintura. Sala. Renen. Pakaraya boy. Hello. Yes. Hello po. Ano po ang tanog manay? Anong tanog? Ang tanog, latang linaogang kilatang pikikadan. Sala.
Bye-bye. Awinda, alas 4 na. Mo to si maprograma na lamang si Renen, ikaan may pinakarenin simbag migo. Bako tabi may gulata kay sardinas. Bako. May pagkatawan ko na yun. Pero sala talaga. Awinda. Pakaraya ba rin ang analysis mo, amigo? Pakaraya ang analysis mo. Isumbog, baka istorya ko lamang iyang kay, ano niyan, kay Bossing Rene. 1, 2, 3, 4. Yo! Woo! Yo! Ano na, boss? Ano na? Hapon na naman. Ito ko si Renen. Baka yun, nene. Baka yun, nene. Baka yun, nene. Baka yun. Tasang lata, may tubig na pighanda. Huminara yung lugod migo. Pighanda, tamainom ki liver aid. Huminara yung lugod na. Dawang ka na tabi rinin magpuon sa tinik mo sa kuyang inot. Dawang ka na magpuon. Huminara yung lugod, ha? Ang sala naman sa nagdaman tabi rinin. Sulata kan sardinas. Ito ang sala. Ito ang sala eh. Pero supon mo, tama supon mo. Tama supon mo. Deko na uliton so simbag na rin eh. Ngani na makuha. Ta siya lang magakuha dapat. Supon mo, migo, tama. Ang sala lang, so pigtaramo na latag yung sardinas. Ito ang sala. Okay? Dapat kung lata ang sardinas, bako araw ko itong tanog. Ibang tanog, tabi, migo. Salamat. O, saga naman. Saga naman, tabi. Goodbye. Maray na hapon sa Endoga, boss. Ismay. Ay. Di pa rin ako mataram ka. Sabi nga sa kuya kan mga parada. Re, pamundo ka ngaya kan extra mong araw kan. Dapat ngaya. Aliyon mo sa na yan. Itara mo sa na ngaya. God is good all the time. Give them po the nearest clue para makuha na nila load. At ayun na nga na ito. So pinakaraning simbag Tita Marie. So, bako isyalata kan sardinas. Sabi na rin, di ba? Okay, goodbye. Enjoy. Maray na hapon.